Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa ating mga magulang, mga mag-aaral, sa aking mga kapaguro at sa ating punong guro. Welcome po sa ating virtual flag ceremony. Ako po ang inyong lingkod, si Ginang Maria Aileen C. Bagon, ang inyong gurong tagapagpadaloy ng programa sa araw na ito at gurong tagapayo ng Baitang 4 Pangkat Daisy. Upang simulan ng ating programa, inaanyayahan ko po ang lahat na makiisa at ipakita ang kanyang pagiging makabayan sa pamamagitan ng pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas at susundan ito ng panalangin ni Rian D. Flores, panunumpa sa katapatan sa watawat ng Pilipinas ni Lance Brayley J. Manila, Dep Admission ni Christ Ivan S. Berdel, Dep Advision ni Princess Kimberly A. Manalo, at Dep Ed Core Values ni Paul Ezra R. Cuevas. Mga piling mag-aaral mula sa ika-4 na baitang, Pangkat Sunflower at Daisy. Susundan din po ito ng Himno ng Alaminos, Marcha ng Laguna, Marcha ng Calabarzon, at Dance Wellness. Ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib at sabay-sabay natin awitin ang pambansang awit. Ayang mag-ibig, elas na silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y bukay. Upang pinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa mandutupin, di ka pasisikin, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay tinatang tulakaw, sa pagkayang minamahal, ang isla ng matawad mo'y tagumpay na nag-iinig, ang pituloy na karoon niya kailan, ang ay di magtitinig, luma ng araw ng warhatid pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng kantay mga akin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Ng Anak, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Pagpasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para nang magpatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo po kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo po kami sa lahat ng masasama. Amen. Taas ang kanang kamay at sumabay sa panunumpa ng watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, taus-pusong nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinapakilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, mga tao at makabansa. Dep Admission to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn a child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff as stewards of institution ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. DepEd Vision. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation.
As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. DepEd core values, maka-Diyos, maka-tao, makakalikasan, makabansa. Alaminos naming minamahal, kami sa'yo'y nagpupukan. Taos-puso kaming nag-aalay ng paggalang at pagmamahal. Sa'yo, o aming bayan, sa pagtulong kami naan. Sa ikauunlad at ikabubuti ng iyong lipunan. Alaminos na aming hirang, taglay mo ang ganda at kayamanan. Ikaw ang uliran sa kabutihan, ika'y aming karangalan. Bayan ka namin pinakamamahal, di ka namin pababayaan. Tunay kang higas ng Pilipinas, Alaminos na hirang. Alaminos na aming hirang, taglay mo ang ganda at kayamanan. Ikaw ang uliran sa kabutihan, ika'y aming karangalan. Bayan ka namin pinakamamahal, di ka namin pababayaan. Tunay kang hiyas ng Pilipinas, Alaminos na hirang. Laguna, o Laguna, nanawin ang marangal. Tanging pinagpala ng butihing bathala. Supling mo't pinili na bayani ng langit. Kapurihan at dangal ng liping kayo manggit. Nagunang yung pangalan sa gisag ng Pilipinas. Sa tawang kapalangan, mga bayani natin lang. Nagawa ng iting pangalan, ang bukid, bundok, patuban. Ikaw Laguna ang buhay at aming patnuban. Laguna yung pangalan sa gisag ng Pilipinas. Sa tawang kapalangan, mga bayani natin lang. Pagduwa ng iting pangalan, ang bukid, bundok, putuban. Ikaw Laguna ang buhay at aming patnuban. Dito sa atin o Katagalupan, sabi mo lang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masakana. Lahat kami may pagkakaisa sa Pilipinas. Sama-sama mabuhay ang kalabarson. Kalabarson sa mga panahon. Lalamig ang
solusyon at malusog ka. Pagtulong sa tao, gawin personal. Matugas, kalingko, sa talusa, las Marinas, ayamas, imas, pagkuho, binyan, kahuya, Piladeas, tanawan ang lima. Hey, hey! Dito sa Timog Katagalugan, sumibo ng bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masakaya, lahat kami may pagkakaisa, sa ngiti-ingay, sama-sama mabuhay ang palamarson, palamarson sa mga panahon. Mabuhay ang palamarson, palamarson sa mga panahon. Mabuhay! Listen, wellness is life. Wellness is life. Healthy habits, simulan na. Huwag mo na tong pagpabukas pa. Handa na ba? Let's go for it. Huwag titigil dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Listen, wellness is life. Wellness is life. Healthy habits, simulan na. Huwag mo na tong pagpabukas pa. Handa na ba? Let's go for it. Huwag titigil dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Wellness ay pag-inom ng gatas. Wellness ay eating healthy lagi. Wellness ay right portion sa pagkain. Listen, wellness is life. Dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Ito ang bagong mantra. Dahil wellness is life. Sa pagkain, magsama-sama, uminom ng gatas dahil wellness is life. Go, grow, foods na tama ang sukat. Maglaro ka sa labas. Mag-reduce, reuse, recycle, listen. Listen, wellness is life. Wellness ay maging fit at active. Wellness ay washing hands and tama. Wellness ay mag-alaga sa planeta. Listen, wellness is life. Dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Ito ang bagong mantra. Dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Dahil wellness is life. Healthy habits, simulan na. Huwag mo na tong pagpabukas pa. Handa na ba? Let's go for it. Huwag titigil dahil wellness. Ladies and gentlemen, are you ready? 5, 4, 3, 2, 1. Listen, wellness is life. Dahil wellness is life. Healthy habits, simulan na. Huwag mo na tong pagpabukas pa. Handa na ba? Let's go for it. Huwag titigil dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Wellness ay pag-inom ng gatas. Wellness ay eating healthy lagi. Wellness ay right portion sa pagkain. Listen, wellness is life. Dahil wellness is life. Listen,
Listen, wellness is life. Ito ang bagong mantra. Dahil wellness is life. Sa pagkain, magsama-sama, uminom ng gatas dahil wellness is life. Go, grow, grow, foods na tama ang sukat. Maglaro ka sa labas, mag-reduce, reduce, recycle. Listen! Listen, wellness is life. Wellness ay maging fit at active. Wellness ay washing hands and tama. Wellness ay pag-alaga sa planeta. Listen, wellness is life. Dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Ito ang bagong mantra. Dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Dahil wellness is life. Listen, wellness is life. Ito ang bagong mantra. Dahil wellness is life. Who's ready to hatch some cool pets? Click Good morning, everyone. Good morning to our dear Rosanians. Magandang umaga. I hope you are all doing okay. At nakikita natin na super dim ang ating panahon ngayon. Pero I'm sure magiging mainit ang ating umaga dahil sa paglo-launch natin ng ating Project R.E.A.C.H. Ayan. So, hi to everyone who are watching in FB Live and of course in YouTube Live. And I'd like to introduce myself. I am Teacher Rosmin. I'm Ma'am Rosmin, your host for today, your facilitator for today. And we will be launching our very new project in our school, Project R.E.A.C.H. Anyone who can type the meaning of Project R.E.A.C.H. and that will serve as your attendance for today.
Good morning, Mami Elsie Venancio Alba. Okay. Hello po sa lahat ng nanonood sa FB Live and sa YouTube. Maraming salamat po sa pag-stay sa ating programa. Okay? So ano po ang meaning ng Project Reach? So makikita po natin ito dito sa ating ticker. Project Reach. Andiyan ba yan? Wala pala. Ayun. Project Reach. So nakatitle sa atin ang nakatitle sa ating live, ang meaning ng Project Reach. Anyone who can give the meaning of Project Reach. Siyempre, ang Project Reach ay nagsisimula sa letter R. Next is letter E, followed by letter A, followed by C, and letter H. Reach. What is the meaning of reach? Ayan, Lance, sabi ni Lance Brayley, reach. Okay, anong meaning ng reach sa ating project na ito? Gusto nyo bang malaman na kung ano ang meaning ng reach? Sige, maghintay ako ng mga 30 seconds. Let's go. Ayan, sige. Let's go mga anak na magagaling. Try natin. Wow! What's a name? Yes. Uncle Sam Official, hello to you. Good morning. Project Reach is also known. Ayan na. Here is the correct answer. Project Reach from Krista Nalay. Project Reach is also known as Reading Empowerment Asserting Connection at Home. Okay, congratulations, Krista Nalay, for answering the correct for giving the correct answer. Hello to everyone. Once again, we're about to start the launching of our newest project in our school. Okay, so thank you so much for giving the correct answer. Yun. Opo from Lance. All right. So without further ado, I'll be giving you the flow of the program, and this is how it goes. So we are in StRES or Santa Rosa Elementary School launching of Project Reach. In short, Reading Empowerment Asserting Connection at Home. Okay. So I am Ma'am Rosmin again, your school reading coordinator. So I'll be with you for the rest of this morning, and now I'll be calling one of our pillar in Santa Rosa Elementary, one of the pillars, in Santa Rosa Elementary School. We have our head teacher 3, Ma'am May C. Villanueva. Hi, Ma'am May. Good morning po, Ma'am May. Morning po, Ma'am Ros. Good morning po sa ating lahat. Isang maulan, pero alam po natin na ang ulan ay biyaya, na umaga po sa ating lahat. Parang sabi nga ay parang Friday na, pero Monday pa lang sa dami ng naka-line up na trabaho. Pero sabi nga ay kung nasa iyo ang Panginoon, kayang-kaya at makakayang lahat. Ano po? So, ayan, tayo nga po, sabi nga po ni Ma'am Ros, tayo po ay may panibagong programa. Ito ang ating Project Reach. Ano nga po ba ang Project Reach? So nasabi nyo na kanina, ang Project Reach po natin ay Reading Empowerment Asserting Connection at Home. Talagang ito po ay napapanahon, ito yung nasa bahay tayo pero tayo ay natututo. Sino po ang ating mga partner dito? Siyempre ang ating magulang at ang ating mga tutors. Ano po? Kasi nga sabi nga ang pagbasa, nasa pagbasa ang pag-asa natin. Kung hindi tayo nakakabasa, kahit anong ibigay sa atin, wala, hindi po natin kayang sagutan. Kaya tayo po, dito po sa Santa Rosa Elementary School, ay ating pong pagtutulong-tulungan. Pagtutulong-tulungan po natin ang Project Reach. Tayo po ay, ito po ay Mi School Advisory number 2, Series 2021. The school virtual launching and Project Reach and Project Marungko Approach. Ano nga po ba? Mamaya malalaman niyo po ano po yung Marungko Approach. So ito po ay, ang activity na to ay aims to
Para lang po ito sa full implementation ng ating Project R.E.A.C.H. Ito po ay hindi lamang para sa school. Ito po ay buong Laguna ay inilaunch ang Project R.E.A.C.H. at ito po ay may tool na gagamitin ng mga bata. Ang amin lang po sa inyo mga magulang ay tulungan niyo po kami. Dahil kami nga po ay malayo sa inyong mga anak, ang amin pong hinihingi ay malaking tulong mula sa inyo. Dahil kayo po ang malapit sa inyong mga anak. Na sana po ay pagtulong-tulungan natin, kapit kamay na mapabasa ang ating mga anak. Kung hindi po sila nakakabasa at sila po ay basta nagsasagot just to comply, ay wala po ang learning. Ang importante ay sila po ay makabasa. Kaya po iba-iba, mapapansin nyo marami tayong mga pagbasa ngayon kasi ito po yung tinatawag natin na Brigada Pagbasa. Then ito pa po ang Project R.E.A.C.H. Ano po? So muli po ay nagpapasalamat ako sa mga nag-join dito at patuloy na makikinig sa ating programa. Maraming salamat po muli at magandang umaga po. Thank you, Ma'am May. Maraming salamat po and mamaya babalik si Ma'am May. Huwag kayong mag-alala. Kung nabitin kayo sa orientation ni Ma'am May or sa opening message ni Ma'am May, babalik siya for our project Marunko Approach in Reading. Once again, thank you, Ma'am May. Thank you. Okay. So after that, after the opening remarks of our very own head teacher team, Ma'am May Villanueva, we will be calling on the next very important person, syempre, ang ating EPS in English, Dr. R.E.A.C.H. Valenzuela. Okay. So let us hear a message from her. Isang magandang araw po ang aking bati sa pamunuan ng paaralan, 10 ng ating mga masisipag na guro. Gayon din po ang aking pagkilala sa ating mga magulang na tunay na nagpakita ng gilas na maitaguyod ang pag-aaral ng kanilang mga anak. At syempre, hindi ko makakalimutan ang mga dahilan kung bakit tayo gumigising sa umaga, ang ating mga mag-aaral. Salamat po sa imbitasyon na ipinarating ng paaralan sa inyong lingkod sapagkat nagkaroon ako ng pagkakataon upang ipakilala po sa inyo ang isang proyekto na tunay na dinisenyo ng Sangay ng Laguna sa gitna ng pandemya. Naniniwala po ang inyong lingkod at ang Sangay ng Laguna na hindi dapat tumitigil ang pag-aaral at pagkatuto higit sa pagbabasa ng ating mga bata. Sapagkat sa bawat oras, sa bawat araw na kanilang pag-aaral ay kailangan nila ang kanilang kakayahan sa pagbabasa. Kaya nga ba't amin pong binigyan ng buhay ang isang proyekto na kung tawagin ay Project R.E.A.C.H. Reading Empowerment Asserting Connection at Home. Sa pamamagitan po ng proyektong ito, ay sama-sama nating tutugunan ang hamon ng pandemya. Hindi makakahadlang ang ating mga nararanasan upang hindi maipagpatuloy ng ating mga bata ang kanilang naisin na matutong bumasa at paunlarin ang kanilang kakayahan. Gaya nga po sa isang African proverb, it takes a village to raise a child. At yun po ay tunay na nangyayari sa kasalukuyan. Hindi po ito kaya ng paaralan. Hindi po kaya ng tahanan. Kailangan po natin na maghawak kamay, magkaroon ng magandang ugnayan ang paaralan at ang tahanan upang ang ating mga mag-aaral ay tunay na makatawid mula sa dating normal papunta sa bagong normal na edukasyon. Sa tulong po ng inyong mga kamay, sa tulong po ng inyong mga oras, makakasigurado tayo na sa panahon na hindi tayo sigurado kung ano ang maaaring mangyari, ang atin pong mga mag-aaral ay magiging handa para harapin ang hamon ng buhay.
So, sa akin pong mga kasamahang guro, sa pamunuan po, isang malaking pasasalamat sapagkat ngayon ay bibigyan natin ng pagkakataon ang Project R.E.A.C.H na pumasok sa ating paaralan at makatulong sa ating mga mag-aaral. Sa atin pong mga magulang, akin po ang taus-pusong pasasalamat sa inyong pagbibigay ng panahon at pagbibigay ng pagkakataon sa paaralan sa Project R.E.A.C.H upang aming itaguyod, ating ituloy ang pagkatuto ng ating mga anak. Sama-sama po nating isulong at ipatupad ang Project R.E.A.C.H sapagkat sa Project R.E.A.C.H, ang hamon ng pandemya ay tunay na matutugunan at maihahanda natin ang ating mga mag-aaral sa anumang pagkakataon. Maraming salamat po. Ang akin pong dasal, ang akin pong panalangin ay wag po tayong manghina kung halimbawang may mga kabiguan tayo sa pagpapatupad ng ating Project R.E.A.C.H na to. Okay lang po yun. Basta't ang mahalaga, tayo ay nagtutulungan at itinatama kung anumang pagkakamali ang ating na-commit or ang ating nagawa sa pagpapatupad ng isang proyekto na kagaya ng Project R.E.A.C.H. Muli ang akin pong pasasalamat, isang magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating mahal na EPS in English. Walang iba po, Dr. R.E.A.C.H Valenzuela. Bago po natin ipagpatuloy ang program na ito, ang ating launching na ito, gusto ko pong pasalamatan ang mga nanonood dito sa ating FB Live, sa ating Facebook account ng DepEd Tayo Santa Rosa Elementary School, and of course, ang mga nanonood sa ating YouTube Live. Maraming salamat po. Talagang ginagawan po ng paraan ng paaralan maging accessible ang lahat ng programa, online program ng ating paaralan. So to continue our program, let us have, an inspirational message from our very own, very dear Dr. Mylene N. Solomon, Public Schools District Supervisor of Alaminos. Okay. A pleasant day, everyone. I would like to share with you our reading program and how it works and how it affects the lives of others, especially our students. I would like to start by saying this, that reading is fundamental. In fact, it is one of the most important ingredients to becoming all that you can be. Reading develops the brain of our students, provides a window into the world around them, and helps them do better in all school subjects. Most importantly, reading can not only help them become a better student, but a better person. You can learn from the brightest people whenever and wherever you choose. The best practices of any profession, especially in our field of education, are not gained in a vacuum, but implemented in sustained environments that intentionally support, enhance, and sustain those practices and include several dimensions. An effective reading program develops reading competence in all students and is based on proven practices. That is the advantage of the Project R.E.A.C.H. Three components are critical to the design, implementation, and sustainability of powerful reading instruction. Professional development that equips our teachers and other educators with a solid knowledge base. Effective instructional tools that are aligned to the knowledge base. And most importantly, there is a school system that supports and nurtures the implementation.
happy Project REACH implementation. God bless the learning journey of our learners. Thank you so much, Dr. Mylene and Solomon, our PSD At this juncture, we will be having our presentation of Project REACH and it will be initiated. Sisimulan po ito ng ating District Reading Coordinator, walang iba, our very own Mrs. Maricel Yason. Ayan. Lahat? Hi, Yan, Maricel. okay. Hello, Good Ma'am morning. Rosmin. Magandang umaga. Magandang umaga po. Isang maganda, mapagpala, at bagamat maulan ang ating umaga, nawa po ay lahat ay ligtas at maayos ang kalagayan. Okay, tutungo na po tayo sa ating, hi Ma'am Ros, good morning. Teka, hindi man, yan, okay na ba? Kamustahin mo sila habang Opo. Kumusta naman kayo lahat? Salamat. Sana hindi kayo bumitiw hanggang sa huli. Maraming salamat sa inyong panonood at sana hanggang sa huli ng ating programa ay walang bibitiw. Ano po? Oo, hindi sila bibitiw. Okay, yan. Ng Oo, wag kayong bibitiw bagamat maulan. Ayan. Panoorin natin itong ating... Okay, go ahead, Ma'am Sel. Ayan. Okay na, Ma'am Ross? Sige, panoorin po muna natin ang ating video presentation ng Project REACH. Project REACH. Reading Empowerment Asserting Connection at Home in the New Normal. What is Project REACH? Project REACH is a reading program that emphasizes on teaching and developing reading at home through the support and involvement of parents and guardians as vital reading partners of the teachers in light of the public health crisis due to the COVID-19 virus and its emerging new variants. Taking in consideration the current situation of education today, and because face-to-face classes are prohibited to prevent the spread of the virus, students stay at the comfort of their home to study. Thus, the reading skills of the learners must also be given priority to help them face the challenges in the lifelong learning process. Through the collective efforts of the teachers, parents, and learners, Project REACH can fulfill its ultimate goal: to help their children develop their reading skills and instill the love for reading. Project REACH goal. Project REACH aims to achieve the following objectives. First, establish connection between the school and home in order to develop or enhance the reading skills of the learners. Second, empower parents and guardians in assisting their children to read at a regular scheduled time. Third, empower the readers by developing their vocabulary, study skills, media literacy, and reading comprehension skills through the provision of reading materials. Project methodology. SDO Laguna's Project REACH is a proposed guided reading between the parents and learners with the assistance of the teachers in order to assess the learner's reading progress. It is suggested to be done in a block of time, typically 15 to 30 minutes, regularly devoted to reading. The program implementation's project timeframe is set on January 2021 to June 2022. Project REACH targets to motivate the learners to relive the love for reading at the comfort of their homes under the guidance and care of their parents and guardians.
Parents can help achieve this goal by assisting their children in proper use of reading materials, monitoring their progress, and conduct school assisted assessment. Implementing guidelines. Project REACH implementers must be guided in their planning and implementing activities through taking into consideration the following guidelines. Orientation. Conduct of division orientation for Project REACH implementers will provide clearer perspective and direction to schools, school heads, and reading coordinators in planning activities in their respective stations. Hence, support and assistance from their public schools district supervisors will be expected. Holding school or district orientation follows in order to disseminate information to the members of the school project team, parents, and students as well. Selection of participants. Participants are students in elementary, junior, and senior high school. The level of participants will be Sunod na identified ako. based on their final Sunod na grades ako. from the previous school year. Grades 1 to 3, Filipino or mother tongue. Grades 4 to 6, English. Junior high school, English. Senior high school, grade 11, grades in English 10. Grade 12, grades in reading and writing. Classification of reading levels. Based on the Philippine Informal Reading Inventory or PhilIRI, the learner's reading level will be classified according to the following grades. Lower level, 75 to 79. Upper level, 80 to 85. Superior, 86 and above. Likewise, the learner participants will be given a pre-test pattern to PhilIRI silent reading test prior to the start of the weekly reading activities. Distribution of reading materials. The distribution of reading materials will also follow a process since the materials are exclusively given to school reading coordinators and school heads who are joined in the Google Classroom. Focal person in every key stage will send the reading materials to Mrs. Irma S. Valenzuela, Project REACH proponent, for evaluation and approval. Then, these materials will be uploaded to respective Google Classrooms where the school reading coordinators can download for printing and distribution to their participants. Reading materials vary depending on the grade level of the participants. For grades 1 to 3, video and radio or reading materials and storytelling activities are used, while selections based on monthly assessment in reading or MAR are given. In junior high school, passages from MAR are also used, while in senior high school, selections from PISA or Program for International Student Assessment and from other online resources are used. Submission of raw scores and results will be in accordance to the schedule provided by the focal person. It is suggested that up-to-date results are a must in order to process monthly results and analysis. Assessment. To assess the reading skills of the participants, passages from monthly assessment in reading or MAR based on the focus skill assigned will be administered. Every focus skill has pre and post tests in order to determine the progress of the learner in that specific area. However, the focus skills vary in each level. There are 2 skills assigned per month.
Monitoring and evaluation. To determine the success of the reading interventions, the post-test shall be administered in June 2022. A comparative analysis of the pre and post results will be done and interpreted. It is also suggested that monthly reporting and conference among the school Project REACH team and parents will be held to gain feedback from the parents about their reading activities and results. To monitor and assess the reading level and progress of the learners, monthly assessment in reading or MAR will be used. Data will be assessed using NETRC percentile formula. National Education Testing and Research Center, or NETRC, DepEd's MPS quartile distribution for classifying NAC is adopted for categorizing the reading performance with reference to DO number 72, series of 2011. Superior, 76 to 100%. Upper average, 51 to 75%. Lower average, 26 to 50%. Poor, 0 to 25%. With Project REACH, reading skills can be made better. Let us develop deeper and meaningful connection between the home and the school. Because with Project REACH, no reader will be left behind. Yan, maraming salamat po Ma'am Rosa. Pinresent niyo pong video about Project REACH. So sabi nga po sa video, ang layunin ng REACH ay no readers will be left behind. So through this program po at sa iba pang reading program na ibinibigay ng ating kagawaran, ay nawa lahat po ng bata ay maging readers lahat po. Maging hindi lang sa decoding of words, kundi ang comprehension, understanding, and lahat po ng nag-encompass sa reading ay ma-achieve po ng ating mga mag-aaral. Okay, ito pong Project REACH natin ay nabuo dahil sa kabila po ng pandemya, yung kagustuhan ng mga nasa sangay ng Laguna na maibigay, na maturuan ng ating mga bata at maging total reader po. Dahil nga po mas palaging kasama ng mga bata yung mga magulang sa bahay, kaya kumbaga po, nabuo ito na naipanganak na magkaroon ng connection ang paaralan at ang bahay sa tulong po ninyong mga magulang na mapabasa ang ating mga mag-aaral. Siyempre po, ang mga teachers po, kami po naman yung mga magpo-provide ng materials and we will always be here for you po. Kami po yung magga-guide, magmo-monitor sa mga mag-aaral, sa mga bata po. Ano po? At sabi nga po dyan sa ating Project REACH, ito po ay may mga objectives. Ano po? So later po makikita po natin yung mga layunin, mga pangunahing layunin ng ating Project REACH. Hello pa rin po sa ating mga viewers. Sana po nandyan pa rin po kayo. Huwag po kayong bibitiw hanggang huli ha.
Ayan, okay. Ito na po ang ating Project R.E.A.C.H. Sabi nga po, ito ay pinanganak para magkaroon ng pagtutulungan ang magulang at ang paaralan. Diretso na po tayo sa objectives ng Project R.E.A.C.H. ha. So, gaya nga po ng nabanggit ko ang una, magkakaroon po ng connection between the school and home in order to develop and enhance the reading skills of the learners. So yan po, kaya kayo pong mga magulang ang katuwang namin para po ang mga bata natin ay matutong magbasa dahil sabi nga po, from reading, dyan po nagsisimula ang lahat ng learning. Ano po? Number 2, objective ng ating Project R.E.A.C.H. ay to empower parents and guardians in assisting their children to read at a regular scheduled time. Ang ating pong Project R.E.A.C.H. ay ibibigay twice a week for 30 minutes. So ito po, may mga provide po kaming mga materials and gaya nga po ng nasabi natin nung una, you will be our partner in teaching your children how to read. And lastly po, to provide children reading materials that will help them to be empowered readers by developing their vocabulary, study skills, media literacy, and reading comprehension skills. So ayan po, may provide po kaming materials. Ano po, later po magbibigay po namin yung schedule nung pagbibigay ng materials po. Okay po, Ma'am Ros? Okay, ayan po. Ang Project R.E.A.C.H. nga po, nabanggit ko nga po kanina, ibibigay po twice a week for 30 nito from October to February 2022. So sana po sa loob ng 5 months, be with us po parents ha. Okay po. So ang ating po project methodology, actually ito po ay in-launch Okay, so habang nakikipaglaban ang internet connection ni Ma'am Sel, ngayon nga po ang launching ng ating Project R.E.A.C.H. Kaya naman inaasahan din po na magiging aware po ang lahat sa ating MAR. Kasi ang MAR po yung Monthly Assessment in Reading. So alam na po ng mga teachers natin yan at ng mga estudyante natin ang MAR, ang Monthly Assessment in Reading o MAR. So, ang lahat po ay ipoprovide, lahat ng materials, babasahin, ipoprovide po ng school yan. Susuportahan po tayo ng district office at lalong higit ng division office para po magkaroon ng babasahin ng ating mga anak. Ito po ay ida-download sa Google Classroom ng mga teacher at ipiprint, ipapamigay, i-distribute sa ating mga mag-aaral. So tinatawagan ko ulit si Ma'am Sel. Hi Ma'am Sel, magandang umaga. Hello Ros, hello po sa lahat uli. Pasensya na, nalalaglag talaga, hirap ng signal. Ganyan talaga. Okay, ganyan sadya po pag live. Ano po? Okay, proceed na po tayo Ma'am Ros. Sige. Ayan, so nabanggit na po ni Ma'am Ros yung schedule po natin. Kanina po, October 27. Di ba, kung napapansin niyo po dun sa mga pinagmigay po namin last, may mga kasama po doong Project R.E.A.C.H. na mga babasahin. So, yun po ay sasagutan ng mga bata at ayun po ay ibabalik naman po sa amin. Ano po? At yun po ang aming magiging basis para sa pagbibigay po ng mga activities. Ano po? So, ito po yung ating sample monthly assessment reading ng mga tanong po. So, actually, ito po binibigay na rin ng mga nagdaang taon. It only happens po na kapag po, during this time po, it will be parang magiging monthly basis po siya na magiging parang pinaka-report po namin sa Project R.E.A.C.H. Ano po? Okay, next slide po, Ma'am Ros. Matatakal din po sa ating reading program yung mga ayan, ito po, yun po, noting details. Ito po yung mga topics na itatakel sa ating reading program. Ano po? Noting details, following directions, sequencing events, identifying cause and effect, identifying key sentence,
identifying the supporting details, drawing conclusions, predicting outcomes, and distinguishing between facts and opinion. So yan po ang aming yan po ang mga nilalaman or magiging topics ng ating reading, yung mga reading materials na ipamimigay namin sa inyong mga anak. Okay, ito po ay sa grades 1 to 3 po, kalimitan po ang ginagawa ang ginagawa po ay meron pong pinapapanood or binabasang story, tas ang mga bata po yung mga magsasagot. Okay po? Yung pong mga story na papanoorin, na ibigay na rin po yun sa mga advisor, and most probably po, na tanggap nyo na rin po yun at napanood nyo na rin po. Ano po? So let's proceed naman po, Ma'am Rosa. Terms of reference. Okay, yan po. Ito po yung mga gagawin po natin, to-do list. Ang una po, list the names of the learners to be included in the Project REACH. Di ba ako napapansin nyo nga po, sabi ko kanina, meron po kaming inilagay sa kasama ng aming learning activity sheets na mga nakalagay pre-test Project REACH. So yun na po yung pre-test ng Project REACH. At syempre po nakalagay din sa kasunod, conduct the school orientation for parents and learners. Ito na nga po yung ginagawa natin. And receive and distribute the reading materials to be uploaded in the Google Classroom on October 19. At sabi po naman nila, madadownload po yung materials by October 27. And after po na mag-group yung bata, by November 2 po is full implementation of Project REACH po sa ating paaralan. Okay po? Next po, Ma'am Ros. Yan, so ito na po yung ating bagong reading program bukod po sa Project Boost. Ito na po, Project REACH. Okay, so to end this po, ayan po yung sabi ng ating Secretary Leonor Magtolis Briones. Education must continue, the children cannot wait. We need to find ways for learning to continue. Ayan nga po, learning must continue. Hindi po titigil ang ating pagkatuto. At muli po, ulitin ko lang po ang ibig sabihin ng Project REACH. It is Reading Empowerment Asserting Connection at Home. So it is a hand-in-hand partnership po of the school and the parents. So be with us po all through the program at nagpapasalamat na po ako sa simula sa inyo sa paggabay po at pagtuturo sa ating mga mag-aaral. Salamat po, Ma'am Ros. Binabalik ko na po sa inyo. Thank you, Ma'am Sel, and good Thanks morning. Po, Ma'am Ros. Good morning din po. Okay. So ngayon naman po, mga mag-aaral natin, mga kapatid natin sa pagtuturo, and of course sa ating mga magulang, kaakibat po ng ating Project REACH ay malapit na rin po tayo magkaroon ng isa pang proyekto na sa palagay ko makakatulong din sa ating mga bata, pero mas pagagaanin natin ang ating mga trabaho, ang ating gawain ng ating mga bata sa pamamagitan po ng isang proyekto pa na para naman sa MTB o kaya ay sa Filipino. So tinatawagan ko ngayon para sa isang anunsyo, isang announcement ng Project Marunko Approach in Reading. Walang iba po kundi si Ma'am Aleli. Ay, nawala si Ma'am Aleli. So ngayon tatawagin natin ang kaakibat natin syempre sa lahat ng ating gawain. Tinatawagan ko pong muli si Ma'am May C. Villanueva. Good morning, ma'am. Ayan. Good morning po. So, pasensya na po at medyo maulan kaya siguro naglalaglagan ang ating mga kasama dito sa Project REACH. So, tama si Ma'am Ros. Sa katunayan po, ang Project Marunko ay para lang po sa iilang bata. Hindi po ito para sa lahat ng bata na kasali po sa ating Project REACH. So, isinama na po natin ang Project Marunko para doon sa ating mga identified na struggling readers simula po sa kindergarten hanggang grade 3. So sa kabuuan po, meron po tayong 69 na identified na struggling readers. Ano nga po ba yung tinatawag nating struggling readers? So hindi po sila pare-pareho ng level.
Ay, iyan. Okay. So, Ma'am Ros, ipi-play mo siya. Wala kang mic, Ma'am Ros. Ayan. Ay, pagpaumanhin niyo po. Ito po ay isang ano lang, isang presentation lang pero pwede po siyang walang audio, ma'am. Sample ano lang Okay. po, sample teaching lang ni Ma'am Lely. Ano po? Sige. Pwede pong So, ituloy niyo po yung magsasalit. Opo, opo, Okay, opo. okay. Sige. Okay, so sabi ko nga po, ang Project Marungko Approach ay para lang dun sa ating mga special learners. Bakit sila special? Sila po yung mga learners na nangangailangan ng ating pangunawa ng malaking tulong dahil sila po yung mga learners na sinasabi natin na nahihirapan sila sa pagbasa. So, mula po sa ating nakalap, mula po sa ating kindergarten hanggang grade 3, meron po tayong 6 na po at siyam na bata na nahihirapan sa pagbasa. Mula po sa kinder hanggang grade 3. Meron po doon mga bata na hindi kilala ang titik, hindi po nakakapantig, hindi pa po sila nakakabasa ng parirala, at lalong hindi po nakakabasa ng pangungusap at maikling kwento. Diyan po nakapokus ang ating Project Marungko Approach na kung saan si Ma'am Aleli po ang pinaka team leader dahil po siya po yung naka-assign sa ating MTB or mother tongue. Ano po? So sabi ko nga po, ang Project Marungko ay nakapokus lamang do sa ating mga special na bata na sila po ay nangangailangan ng ating malasakit para sa pagbasa. Dito po ay magkakaroon pa rin po tayo ng orientation para sa mga magulang, lalo na po dito sa mga batang ito. Ito po ay 69 na bata. So, iba-iba po sila ng level. Ang ating pong Project Marungko ay maaring yung mga bata ay titik lang ang kilala, maaring pantig lang, maaring parirala, or ay hindi pa sila nakakarating siguro sa pangungusap. Pero ito po yung leveling nila. Titik, pantig, parirala, pangungusap, at maikling kwento. So maaaring yung ating mga batang nasa struggling po ay titik pa lang at pantig. Ano po? Ayun. So utay-utay po nating iuusad ang bata kasi nakakaawa naman po sila kung iaakit na natin sa intermediate ng kahit man lang po parirala at pangungusap ay hindi kayang bigkasin. So yan po yung ating pahapyaw na impormasyon tungkol po sa ating Project Marungko Approach in Reading. So nasabi nga po na sa ating Project R.E.A.C.H ay Tagalog po ang sa K-3, kaya po pwede natin pong yung special nating mga bata ay bigyan po natin ng Project Marungko Approach in Reading. Maraming salamat po. Ma'am May, maraming salamat po at napakalinaw naman ang pagpapaliwanag ni Ma'am May. Para po sa ilang katanungan, ay pwede rin po ulit natin. Ayan, nawala ulit si Ma'am Lely. Ma'am Lely, kung already ka na, sige mag-open cam ka lang dyan. So, kung meron po kayong katanungan, ay pwede po kayo magtanong sa ating mga guro, sa ating mga group chats. Ayan. So, maraming salamat po ulit, Ma'am May. Okay. So ngayon po napakalinaw naman po. Ito pong Project Marungko Approach in Reading sa pagkakahayag ni Ma'am May. Ito po ay sisimulan natin sa next month na po, next month. Next November na po. Kailan pa November? 25 ngayon. So after 5 or 6 days ay November na. Kaya po exciting po ang project na to kasi ang ating mga bulilit ay talagang mapapalaban sa pagbasa at yan naman po ang primary goal ng ating paaralan. Kaya muli po maraming salamat sa ating mga coordinators, Ma'am Zel, and of course, Ma'am Aleli. Okay. So, nagbigay po ng sample si Ma'am Aleli sa kanyang video at ito po ay maaari nating i-share po ito ng ating paaralan
At ang lahat po ng primary teachers ay magkakaroon po ng mga materials para sa ating mga anak, para sa ating mga bata. Okay? So malapit na po magtapos ang ating programa. Kung meron po kayong mga katanungan, bukas po ang ating live chat para po masagot tayo ng buo ni Ma'am May at ni Ma'am Sel tungkol sa project. Okay? So sige po, pag po wala ng katanungan ay mag-type lang po ng 1. Kung may tanong po ay pwede po kayong mag-type ng inyong ilang katanungan. Ano po? So tatawagin ko po ulit si Ma'am May para po i-acknowledge natin at si Ma'am Sel para i-acknowledge ang ating mga tanong kung mayroon pang mga katanungan. Okay? Type 1 po kung wala ng question. Ayan, maraming salamat po sa nag-i-stay sa YouTube Live. Maraming salamat po sa inyo at syempre sa ating nag-stay sa FB Live, sa Facebook account ng ating school. Maraming salamat po sa 40 na nandito at nag-stay para makinig. Wow! From Mami Elsie, Janica Azotea, Zon Mods, Cyril, Kiel Aaron, Shirley M, Nathan, mga wala na silang question. Pag po may question pa, kayo po ay i-acknowledge natin. Tatawagin natin muli si Ma'am Sel at si Ma'am May. Okay? So wala nang mga katanungan. Ang ating mga guro, may mga katanungan kaya? So kung wala na po ay pupunta na po tayo sa ating pagtatapos. Muli po, nagpapasalamat kami sa ating EPS in English, Dr. Valenzuela, PSDS, Dr. Solomon, Head Teacher 3, Ma'am May Villanueva, and of course sa ating District Reading Coordinator, Ma'am Sel, and School MTB Coordinator, we have Ma'am Aleli. Maraming salamat po sa ating mga mag-aaral na tumutok, maagang gumising, masarap matulog, pero mas masarap makinig sa ating launching ng Project R.E.A.C.H. Sa ating pong mga kapwa guro, maraming salamat po sa pagstay. Maraming salamat po dahil ito po ay panibagong ipiprint, panibagong ipapamigay, pero let's take it positive at ang mga makikinabang ay ang ating mga mag-aaral. Maraming salamat po sa ating lahat. Ayan, so tayo po ay magkakaroon ng isang pagtatapos na awit, a closing song. Kaya po ang lahat muli po ang aming taus-pusong pasasalamat. Maraming salamat po sa lahat. Ito po si Ma'am Ros, ang inyong School Reading Coordinator. 10 ng aking mga kasamahan, nagpapasalamat po kami sa pagsuporta ng mga magulang and of course sa ating very supportive school leader, Ma'am May C. Villanueva. Hanggang sa muli po, maraming salamat po. Okay, maraming salamat.